Aku yung migo lang. Ako si RR, ako sa LA kanina. Nak? Ako si RR, ako sa LA kanina. Sila ako yung coach. Mag-endorse siya sa iyang hairband. Salamat sa Diyos. 25 years nakinig akong serbo. Makinig sa surali. Umong sa soso, mayoma, arthritis, sakit sa atay. Sinap, pagkakagay sa gagmay, sakit sa gagmay. Nakungkol ang tigil na half sa diabetes. Kuntak, 2-2-2-2-2-2. Akong coach mo. Kuntak, 2-2-2-2-2-2. Sugat sa mga nato kay Kod. Pagkali niyo, sugat ako ninyo. Iwa ko katulto. Sugat ako banda. Kuntak, may dipita. Kuntak, may mga herba nga, tinigil ka na ko. Labo na. Kala mga herba nga, matalan. Ang mata ko. Kau tak boleh. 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 Kau tak boleh.